What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, statics naman tayo. Particularly sa equilibrium. So, sir, ano muna yung equilibrium na yan? Well, by definition, this is a state where everything is in balance. Parang ganito. So, may nakita tayong lalaking nagbabalance sa wire. So, that's equilibrium kasi balance sila eh. Hindi gumagalaw. Pwede rin tong case na nagkakapatong na bato. That's in a state of equilibrium. Okay? Or, kung sa engineering terms, yung ganitong tulay. So, hindi siya gumagalaw, stable, everything is in balance, equilibrium state yan. Okay? Okay. So, in terms naman sa statics, dagdagan natin yung definition. So, sa statics, ito yung wherein the forces cancel each other. Okay? So, para ma-maintain na mag-achieve yung equilibrium, kailangan lahat ng force nagkokontrahan. If lahat ng force nagkokontrahan, nagka-cancel out, ang resultant force ay laging equal sa 0 para sa equilibrium case. At if ang resultant force ay laging equal sa 0, safe na rin sabihin na ang x component ng resultant o yung summation of x, pinaliwanag ko noon sa 2D, ay equal na sa 0 sa terms ng equilibrium. At ganoon din sa y. Okay? So yung dagdagan natin, summary, state where everything is in balance, the forces cancel each other, the resultant force is 0, the x and y component of the resultant force, or the summation of y forces and the summation of x forces, are 0. Okay? Yan ang pinaka-importante sa state ng equilibrium. So, bakit nating malaman yun? Paliwanag ko muna further. Sabihin natin na may couple dyan na hindi kayo. So, yung couple, obviously, may bigat. So, para hindi sila malaglag, para ma-maintain yung balance, gamit sa turo sa atin noon, sa third law of Newton, kailangan yung swing mag-apply din ng upward force. Third law, law of action and reaction. Okay? So, if ilalagay ko siya as in Cartesian plane, tapos may weight ako na downward, at may force ako, yung reaction ng swing na upward para ma-maintain ang balance. So, sabihin natin na meron ang weight nila ay equal sa 5,000 newtons. Combined weight nila. So, tingin nyo, ilan dapat ang i-apply ng swing para hindi sila malaglag para ma-maintain ang balance? Tama, 5,000 din. So, if ipag-add natin yung resultant force, obviously, wala na ditong x component. So, isulat ko na lang, Fr equals to F plus W, o yung y component, isulat ko ay 5,000, F minus 5,000, kasi downward si W, ang resultant force ko equal 0. Okay, since na-achieve ko ang 0 na resultant force, equilibrium sila. Which makes sense naman. Kasi nga, kapag hindi yan 0, kapag mas mataas yung weight, na sabihin natin 6,000, tas 5,000 ang ina-apply ng force, babagsak sila. Okay? Okay. So, sa noon, ang computation ng resultant force, noon nagko-compute tayo ng resultant force, given ang components, at ang goal ay alamin ang resultant force. Okay no, di ba? Given ang components, compute, find the resultant force. Ngayon, dito sa series ng statics, equilibrium statics, baliktad. Given na yung resultant force, yung 0, ano-ano yung mga components? Okay, dyan na iikot yung topics natin. So, getting closer na tayo sa reality. Kasi nga naman, napaliwanag ko na doon sa introduction yung na hindi naman talaga natin alam yung actual force na ina-apply. Hindi given lahat ng forces sa totoong buhay. Madalas weight lang.
So, kailangan nating malaman ngayon kung ano-ano ba yung mga forces na binibigay gamit yung weight. Gamit yung alam natin na resultant force. Okay? So, babaliktarin lang natin yung ginawa natin nakaraan. Konting challenge lang. Okay? Okay. So, mag-practice tayo. Meron ako ditong frame. At ito yung kanyang tension sa wire. Yan yung kanyang angles. If the frame weighs 4 newtons, what are the tensions? O kung sa hindi nakakalawang tensions, forces applied on the ropes, A and B. Assume that the frame is a single point. Okay, so, yun pa rin. Nga pala heads up. So, sa topic na to, single point lang din yung objects natin para hindi ganong komplikado. Okay? Unti-unti natin. So, paano isolve to? If alam ko lang ay yung weight ng frame, paano ko malalaman ngayon yung force na ina-apply ng dalawang tali? Sa mga nag-aral ng physics, baka makarelate kayo dito kung naaalala nyo. So, ang una kong gagawin, ilagay ko yung Cartesian plane. As you can see on the screen, ilagay ko yung forces. Importante yung Cartesian plane kahit nung unang topic pa lang natin sa 2D. Kasi sila yung nagsasabi ng direksyon. So, lalong-lalo na nga sa equilibrium. Si A, F of A ang nilagay ko dito, 56 degrees. At si B, 35 degrees. Okay? So, dito pa lang dapat sa Cartesian plane, masasabi mo ng in equilibrium sila. Paano, sir? Kung titignan niyo yung sa Cartesian plane, nagkokontrahan ba silang lahat? Yes! Nagkokontrahan, FA, FB, at W, kinokontra nila ang isa't isa. Kasi nyo? So, yung FA at FB, yung upward force ni FA at ni FB, kinokontra yung downward force ni W. At yung force to the left ni FB, kinokontra ng force to the right ni FA. So, dun pa lang dapat sa Cartesian plane, mapakita nyo na tama yung directions na nagkokontrahan sila. Kasi, ulitin ko ulit, importante ang direction sa forces. So, kailangan tama pa lang sa simula. Okay? So, yun ang checking. So, paano siya isolve ngayon? Tapos na yung madaling part, paano siya isolve ngayon? Well, simple lang. Kung paano tayo nag-solve ng resultant force. Paano ba natin solve yung resultant force noon? Kunin yung components. Yun lang. Kunin ko lang muna yung components ni FA at ni FB. So, summation of f of x equals fax at fbx. In equilibrium siya. So, ano ang value ng f of x ko? Okay, 0 equals f of ax plus f of bx. Now, noon, tag-table pa nga ako noon, di ba? So, ngayon, medyo erecta ako na kasi naturo ko naman sa 3D na, ginawa ko na sa 3D na hindi table. So, f of ax muna tayo. Ano ang x component ni a? Well, ganito susulat ko. FA cosine 56. Noon, sa resultant force, noon, yung kinocompute natin yung resultant force, given yung value ni FA, di ba? Bawa, sabihin ko ang FA ay 40. Gusto ko malaman yung x component niya. Ang susulat ko ay 40 cosine 56. Noon. Ngayon, dahil unknown mismo si FA, susulat ko na lang siya mismo as FA. Yung hypotenuse ng force. Okay? Pwedeng rewind ko na dito. Noon, kung 40 ang FA, 40 cosine 56. Pero this time, dahil silang unknown, FA nilang ilalagay ko. Okay? May konting algebra na dito. Sa FB naman, if nagas nyo na, si FBX, x component ni FB, ang susulat ko ay negative FB cosine 35. Bakit negative? Kasi sa negative side ng x. Tama. FB kasi unknown yung force na FB. If, kunwari ang given sa FB ay 50, ang susulat ko dapat dyan, 50 cosine 35. Dapat. Kaso unknown siya ngayon, kaya FB na lang. Okay? Pwedeng i-rewind kung nalilito. Now, ngayon, okay na sana kung isa lang yung unknown kasi masasolve na natin siya. Kaso, sa equation nakikita nyo, hindi natin alam kung ano ang value ni FA at hindi rin natin alam kung ano yung value ni FB. So, anong gagawin ko? Sir,
So, balik tayo sa algebra. Balikan natin algebra nyo. 2 unknowns, ilan equation ang nai-require? 2 equation. Tandaan kung ilan ang unknown, ganun din dapat ang dami ng equations na meron ka. If I have 1 unknown, 1 equation. 2 unknowns, dapat 2 equations. So, ano sir yung pangalawang equation na kukunin ko? Si y naman. Summation of y naman. At alam natin na summation of y equal din sa 0 kasi equilibrium. Practice tayo ngayon. So, bago pag-proceed, dapat nalagay nyo lahat ng y components. As you can see here, fay plus fby plus w kasi y si w. Sa summation of x, wala namang x component si w, kaya wala akong nilagay doon. This time sa y meron. So, kayo naman, ano ang fay? Good. Fa sine 56. Fby? Fb sine 35. Tandaan, unknown si Fa at si Fb. W. Negative 4. So, pwedeng i-pause, i-rewind, intindihin ang nangyari. Okay? Kasi tapos na yung statics part. Tapos na sa statics. Pwedeng i-pause o rewind. Ready na? Intindihan na? Okay? Sir, bakit sinabi mong tapos na ang statics? Kasi, ang next step natin, alamin ang value ni Fa at ni Fb. At para malaman ang value ni Fa at ni Fb, iikot na tayo sa favorite nyo pang isang subject na algebra. Mag-algebra tayo. Solving simultaneous equations. So, solving simultaneous equations, sir. Paano ba yun? May dalawang paraan. Review nyo yung tinuro sa high school. It's either yung mahaba, mag-substitute ka, o gagamit ka ng calculator. Shift mode 5. So, tingin nyo ano ituturo ko dyan. Okay, yung mahaba. Then, ang punto kasi dito, hindi ko alam kung yung prof nyo ay okay na sa kanya yung shift mode sa calculator at hindi ko rin alam kung anong calculator ang ginagamit nyo. So, play safe na ako, dun na ako sa mahabang method para tuturo ko na kayo sa algebra, natuturuan ko na kayo sa statics, natuturuan ko na rin kayo sa algebra. Okay? So, paano ba yung substitution method? So, tingnan nyo to Sa substitution method, mag-establish muna ako ng equations. This is equation 1. This is equation 2. Okay? Yung equation 1 ay isa-substitute ko sa equation 2. Pero paano? So, i-manipulate ko muna si equation 1. Ilipat ko si FB para mag-positive siya. Ito muna. Equation 1 pakialaman ko, ilipat ko si FB. FB cosine 35 equals FA cosine 56. Okay? Now, dahil anong gusto mo i-solve? FB, FA. Gusto ko unang matapos si FB. So, gagawin ko, FA na lang siguro. Divide ko both sides ng cosine 56 para magsolo. Nakita niyo nangyari? Gusto kong masolve si FB. FB na lang. Divide ko both sides ng cosine 56 para magsolo si FA. Yun ang ginawa ko sa equation 1. Okay? Pinagsolo ko sa FA. At since nagsolo na si FA, isa-substitute ko siya sa equation 2. If FA is equal to FB cosine 35 all over cosine 56, tignan nyo mangyari sa equation 2. Tignan nyo kay FA. Magiging, tignan nyo to sa-substitute ko siya, magiging FB cosine 35 all over cosine 56 sin 56 plus FB sin 35 minus 4. Pwede nyo i-rewind kung naninibago kayo sa algebra. Okay? Sa mga sanay na, tanong, Sir, pwede ko bang simplify muna yung cosine 35 all over cosine 56 sa calculator para hindi mahaba ang isusulat? Pwede. Okay? So, kung yun ang ginawa nyo, medyo mag-iiba tayo ng sagot. Kasi medyo baka malamang nag-round off kayo ng values, which is wala namang problema. Okay? Hindi naman problema yun. Minimal lang naman ang diferensya Pero tingnan nyo nangyari. Sinubstitute ko yung FA, yung equation 1 sa equation 2. Pwedeng i-rewind.
At tingnan nyo ngayon yung bagong estado na equation 2. Ilan na lang yung variable? Isa na lang kasi umikot na lang siya sa FB. FB na lang yung variable sa equation 2. At since FB na lang ang variable sa equation 2, masasolve ka na ba sa FB? Masasolve ka. Simpleng algebra lang ulit. Or sige na, pagbigyan, shift solve sa calculator. So, on purpose ko hindi tuturo ang algebra sa pag-solve ng FB. Kailangan nyo ma-develop yun on your own. I mean, tinuro na yung nakaraan sa inyo. Okay? Or kung gusto nyo mag-shift solve, di ko kayo kukontrahin. Kayong bahala. Pero dapat, ang makuha nyo ay 1.97 newtons. So, pwedeng 1.98 o 2 point something. Lalo na yung mga nag-ground off. So, may chance na mangyayari yun. Decimal lang naman ang pinagkaiba. Okay? Pero, if nasolve nyo na FB, tapos na ang pinakamahirap na part ng algebra. Kasi, if may whole number tayo ng value ng FB, siya naman ang isa-substitute ko kay equation 1. Tingnan nyo, if FB is equal to 1.97, yung FB dito sa equation 1, magiging 1.97 na. At ilan na lang yung variable sa equation 1? Isa na lang din. So, solve via algebra or shift solve and I get 2.89 sa FA. So, ang force ni FA at ni FB ay 2.89 at 1.97 respectively. Okay? Siguro ninibago kayo doon sa part ng algebra. So, payo ko lang kung nalilito kayo, i-rewind, intindihin, or magtanong sa kasama or sa akin personally. Walang problema doon. Okay? Nakakapanibago yung part ng algebra. Siguro nakalimutan yung substitution method. Rewind nyo. Okay? Sa mga nakagets, kayo naman. Paano kapag ganyan? Tahimik muna ako. Kumusta? Solve niyo ba? Hinihintay niyo ako? Solve natin. So, dating gawi, Cartesian plane muna. Single point lang yung rocket. Ganda ng drawing, no? So, may weight ang rocket na 500 newtons. Balikan ng tanong. Ayan. Baka na-miss out yung weight. Given ang weight. May 500 newtons na weight downward. A muna. Sa A ay may force. Tinutulak niya yung rocket pataas. FA. Okay, tingnan. Medyo hindi lang proportional yung drawing ko, pero FA is going upward na may base na 12, height na 3. Okay? Si FB, saan ang direksyon niya? Okay, tinutulak niya rin pataas, pero to the right naman. Okay? Sir, parang balitad yata. Hindi ba dapat pababa ang tulak ni B? Parang pares sa pero to the right? Siguro yung iba nakaisip ng ganito ha, paliwanag ko lang. If tama yung ganyang drawing ko, tignan nyo yung drawing sa Cartesian plane. Mukha ba siyang in equilibrium? Hindi na. Actually, kung titignan nyo, halos lahat ng force papunta sa kanan. So, ibig sabihin, kung ito yung drawing mo, hindi ang force ko, ang rocket, pupunta na dapat sa kanan. Hindi walang kumukontra. Okay, tandaan na equilibrium dapat nagkakontrahan lahat ng force. So, dito parang sa Cartesian plane, may problema na. So, dapat pala, ang drawing ko ay upward pakaliwa. Okay? Okay, so medyo tricky part ng ito na to, yung tanong pero tutulungan ka ng Cartesian plane. Okay? Siguro yung iba, napakamot sa ulo. O nga no, canon pero sir, parang hirap yata naman doon. Ibig sabihin kapag namali na yung drawing ko sa Cartesian plane, posibleng mali naman na lahat. Well, bigyan ko kayo ng assurance. Balik ko lang sa normal. In solving components, laging positive ang makukuha. I mean, sa sample ko kanina, positive ang nakuha kong sagot, di ba? If naging negative ang sagot, chances are, mali lang yung initial idea mo ng direction ng force. Usually. So, may hula ka talaga sa simula. Kasi hindi naman talaga natin alam yung direction ng forces. Mahirap walaan yun, sa totoo lang. Kung kailan ko pang gamitan ng Cartesian plane. So, chances are,
magkakaroon ka lang ng negative na sagot. Try mong balikan yung problem na nauna. Kunwari nagkamali ka ng direction, tingnan mo, mag-negative lang yung value. Pero kinote usually kasi minsan hindi lang direction yung nagkakamali. Minsan mali din yung angle, mali yung pagkakalagay ng input ng values. So mag-ingat pa rin kayo ha. Tingnan nyo pa rin yung Cartesian plane kung nagbabalance sila sa isa't isa. Mas maganda nang sa simula pa lang, safe na. Okay? Lalo na kapag nagsisimula pa lang. So, i-maintain ko yung drawing na ganito kasi siya yung balance at pwedeng i-rewind yung video kung ayaw nyo maniwala. Isa-solve ko na. Paano i-solve summation of x, summation of y? Pero, 0 ang summation of x ko. Pero this time, wala akong binigay na angle. Paano ko ngayon malalaman yung x component ni f of a? Okay, similar triangles. Yung ginawa ko noon sa part 2 sa resultant, nag-similar triangle ako. Ganon din dito. Ang isusulat ko ay FA 12 all over yung hypotenuse ng triangle. So, bakit FA ang sinulat? Kasi kung 40 si FA, 40 lalagay ko dyan. Tapos yung x-coordinate all over hypotenuse. Pero since unknown yung value ni FA, FA lang ang isusulat ko. Okay? Parang doon sa, tingnan nyo na lang yung dahilan ko kung sa unang sample. Pero, back to topic, ano ang value ko ng h? Paano ko solve yung h? Pythagorean theorem. 3 squared plus 12 squared. Okay? So, sir, tandaan, kahit malaki o maliit yung triangle, basta inline, perpendicular dun sa force, pwede. Napakita ko naman sa 3D, di ba? Sa case ng 3D, pagkalaki-laki yung mga triangles ang ginamit ko. Now, simplify ko na lang ngayon, and I'll get 0.97. So, para hindi tayo matambakan ng numbers at letters dito, simplify ko na. Kaya naman sa FB, anong isusulat ko dito? Good. FB, negative kasi papunta sa negative side ng x-axis. 10 all over 3 squared plus 10 squared naman. Kasi siya yung triangle na nabuo. Or 0.96. I-rewind kung nalilito. Tapos na ako. Meron na ako na buong equation. Dalawang unknowns. Ibig sabihin, kailangan ko pa ng pangalawang equation. Dito na papasok sa Fy. Tandaan kung ano yung mga y components. So, hindi na ako nagsalita sa x kasi alam ko na alam nyo na walang x component sa weight. Ang meron kay weight ay ang y component. So, nilagay ko na ditong negative 500. Ano ang value ng summation of f of y? 0. Ano ang f of ay natin? Good. Fa 3 all over 3 squared plus 12 squared. Simplify ko lang din para hindi masyadong crowded ang screen. FBY ay 3. Then, 3 din yung height ni FB. 3 squared over 10 squared. Minus 500. 2 equations, 2 unknowns. Masasolve na natin si FA at FB. Okay? So, mag-establish lang ako. Kasi ito sa equation 1. Ito sa equation 2. Okay? Now, depende sa inyo, ulitin ko, medyo freestyle tayo sa pag-solve ng algebra. Tulad ng sinasabi ko, kung may alam kayong mas madali o mas komportable kayo, yun ang gawin nyo. Basta yung sagot na makukuha nyo, halos papares sa akin. Okay? Kasi nag-round off na ako, so medyo magkakaiba tayo sa decimal. Pero dapat hindi tayo nagkakaloy sa isa't isa. Okay? So, sa akin, para mag-substitute ako, substitution ulit, hahanapin ko yung unang-una kong gagalawin, hanapin ko sa kanilang dalawa kung sino yung mas madali, sino yung mas maunti. At napansin ko na mas maunti sa equation 1 kaya siya yung una kong papakailaman. Ang mangyayari, si equation 1 ay isa-substitute ko sa equation 2. Pwede rin vice versa, equation 2 isa-substitute ko sa equation 1. Depende na sa inyo kung saan kayo mas confident sa algebra. So, manipulate ko muna sa F1. Tandaan, itong gagawin ko sa equation 1, manipulate, ang goal nito, magsolo yung isang variable. Kailangan ko lang magawang magsolo yung isang variable. So, ilipat ko sa FB. Balik ko lang, nilipat ko sa FB.
Tapos, kaya gusto ko magsolo, this time, si FB naman. Okay, balik. Dinivide ko para magsolo si FB, divide both sides by 0.96. Medyo nag-shortcut na ako sa pagpapaliwanag ng algebra kasi naturo na to ng first year at ng high school nyo. Ito nangyari, modified form na equation 1, ang isa-substitute ko sa equation 2. Ano dyan ang mapapalitan? Anong variable dyan sa equation 2 ang papalitan ko? FA o FB? Sa equation 2. Si FB papalitan ko. So, FB, tingnan nyo mangyari sa equation 2 ha, tingnan nyo sa FB. Magiging FA 0.97 all over 0.96. I-rewind ko na dito. Napalitan ko FB. At tapasin nyo, yung equation 2, iisa na lang yung unknown na variable. At dahil iisa na lang yan, pwede ko na siyang solve via algebra or shift solve ng calculator. Okay? At mangyari, pwedeng i-post bago ko ilabas. Mangyari, ang sagot ay 938 newtons. At ang FA, ang FB, itong FA is a substitute ko na doon sa FB. Tingnan nyo mangyari, yung FA is a substitute ko sa equation 1. Tingnan nyo mangyari, times 938, kakaroon ako ng sagot na 947.77. Okay? Okay ba? Okay. So, yun lang naman. So, hopefully, nag-gets nyo, pwede nyo rewind ang video kung nalilito. Okay? Okay. So, isa pa? Well, tama na muna. So, para kasi baka na-overwhelm kayo, paitindi ko muna dito sa simpleng video. Hindi muna ako mag-iwan ng problem. Gusto ko, i-rewind nyo yung video kung nalilito kayo, mag-practice doon. Okay? At kapag ready na kayo, panoorin nyo yung susunod para sa equilibrium, bigyan ko kayo na mas mahirap na problems, mas mahirap na samples for practice purposes. So, tapusin ko muna dito. Yun lang. Peace.